Ah, ang putik naman dito mga idol. Grabe. So what's up mga idol, it's me again, Jots Adventure. Ngayon sa araw to mga idol, papunta sana ako sa sa barkada ko. Kaso naisipan ko mag-explore dito sa masukal na gubat. Tara mga idol, samahan niyo ko mga idol. So dito mga idol, papasok tayo dyan mga idol. Papunta sana ako sa kaibigan ko mga idol. Kaso naisipan ko mag-explore dito. Samahan niyo ko mga idol. Grabe yung kawayan mga idol. Parang may ahas talaga dyan. Sobrang sukal talaga dito mga idol. Grabe yung kawayan mga idol. Oh. Grabe. Ang daming tinik. Sobrang sukal dito mga idol. Grabe. Color green na yung tubig mga idol. Dumi na mga idol. Grabe. Sobrang sukal dito mga idol. Kala ko ahas. So dito tayo sa sapa mga idol. Diyan tayo. Tara mga idol. Grabe, sobrang sukal mga idol. Dito tayo mga idol. So pupuntahan muna natin dito. Grabe. Sobrang sukal. Siguro paggabi ito ini-explore mga idol. May mga ahas talaga dito. So balik tayo dito mga idol, doon mga idol. Sapa. Dadaan tayo. May pusa umiiyak mga idol. Daan tayo sa sapa mga idol. Op. Ah. Grabe. Color green mga idol. Sobrang dumi na. Grabe. Tingnan niyo mga idol. Grabe, sobrang sukal ng mga idol. Napa mga idol. Ah. Ang putik naman dito mga idol. Grabe. Hirap ng daan. Diyan. Grabe. Sobrang dumi na dito mga idol. Tatalo na ako mga idol. So andito na tayo mga idol. Malapit na yung bahay sa kaibigan ko. So hanggang dito lang mga idol. Salamat sa panonood. Sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe Jots Adventure. At hit mo na rin yung notification bell mga idol. Para lagi kayong updated sa mga video na bagong in-upload. Ingat kayo mga idol. God bless all. Thank you. Bye.